Taba. Taba. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng bulanglang bangus or sinigang sa bayabas mga kapudibis. At drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Mangantana po. Opo, mangantana. Unang sumo natin. Mainit-init yung sabaw. Yes, babaki kami sa boko. Okay. Taba, oh. Ay, may bituka pa, oh. Ay, nalaglag. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Mangantana po mga foodies. Manganta mo. Kanyaman. Wala muna tayong brown rice kasi para maraming makain ko. Grabe, sarap ng sabaw. Meron kami kasi nakitang bayabas sa palengke. Kala ko sa likod. Ito. Sarap. Aba. Kanyaman. Sarap. Ito bayabas talaga ako. Yan. Kasi ginagawa nila, pag sinigang sa bayabas, yung bayabas po, tinutunaw nila para mas malasa. No? Try nyo man pong gawin yun. Minsan, sinishake. Minsan, Sinishake? sinishake nila. Shake. Oo. Blender. Shake? Blender pala. Diba?
Taba. Kanyaman. Bakit? Bakit ako? Kanyaman. Masarap, maraming gulay. Sarap. Bawal kulay. Ayan. Normal na kain namin ni BBM sa mga nakakakita. Normal na ng BBM yan. Normal ko na sa pagkain to. Yes. Huwag na po kayong magtaka. Sa ulam, maulam talaga ako. Sa rice, ma-rice talaga siya. Pero kapag isda, Pantay. asahan mo ko dyan. Oo siya. Off-cam, ganun din kami. Kapag isda talaga yung ulam, the best. Gusto ko talaga yung isda. Hindi siya gaanong maan sa karne nito eh. Namimiss ko nga yung ano, Alam, gurami. Gurami ba yun? marami. Sa Tagalog. Hindi natin alam sa Tagalog yun. Gurami din? Ah. Wala na ngayon dito yung sa ilog natin. Ganun. Cheers.
Ano pa? Ha? Ayan, habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po kasi ang dami nagpapa-shoutout eh. Baka magtampo sila. Shoutout po kay Josephine Nercua, Delia Caderao from Cagayan de Oro, Myra Valenton from San Diego, California. Hello daw po sa family niya na taga Taguig City. Sabi niya, please i-follow nyo daw po kami, The Foodie Bee. Sabi, sa mga daw kamag-anak niya dyan sa Taguig City. Hi, hello po. I-follow nyo daw po kami, sabi ni Ma'am Myra Valenton from California. Salamat po. Raquel Tabigne Raquel Tabigne, pinapa-shoutout ng mga kasama niya sa work. Sorry. Sila, Miss Sonaya Balang, Miss Flo Gaile, Ma'am Susan Pasquil, Miss Arlene Marquez, Miss Eileen, Miss Marga, Manelisa, Miss Emily, at saka si Miss Giselle. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Jacqueline Bercalo, Maria Rachel Quinto, Ronald Orlanda. Ayan, shoutout po sa iyo, Ronald Orlanda. At happy birthday, advance happy birthday po kay Arian Forte sa November 3. Happy birthday po sa iyo, Ma'am Arian Forte. At kay Chabilit, Grace Pavacual from Bulacan. Melvin Montenegro, happy breakup daw sa kanya. Ano yun? Nag-break ko ka. Baka nga. Ayan, single si BBM. Ay? Shoutout po kay Melvin Montenegro, happy breakup daw po sa kanya. At kay Nanay Ken Vlog from La Paz, Tarlac. Food Trip from La Paz, Tarlac. Erica Simon at sa asawa niya. At sa nanay niya na si Cynthia Simon. Hello po, shoutout po sa iyo. At kay Pian Moon at sa baby niya sila Catherine Joy Kajak at kay Christine Micaela. Shoutout po sa inyong lahat. At syempre, show pa, Baby Alison, Catherine at Bugoy. Shoutout sa inyong lahat. We love you. Ayan mga kapudibis, naubos namin ang aming pagkain. Hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat kayo.